Isa mo di nakakabarog? Ha? Di nakabarog. Bron, advance happy birthday, Bron, ha? Barog. Di nakabarog. Isa mo di nakakabarog? Ha? Di nakabarog. Bron, advance happy birthday, Bron, ha? Birthday na ni mo ugma, Bron. Yan guys, si Bruno. Ayan na si Bruno guys. Itaba na naman. Dahan-dahan naman bumalot yung katawan ng mga katsoyans. Ayan o. Sarap kasi kumain o. Ang sarap-sarap kumain ni Bruno. Ang sarap-sarap, Bruno. Oh, kitams mo? 1 hour later.